Hello everyone. Welcome to Magical Stocks channel, where fundamentals meet technical. Ang PSE Index ay bumalik sa antas ng 6,400.0 sa katatapos na linggo. Bumaba ito mula 6,544.63 noong March 26, 2021, hanggang 6,443.09 nitong March 31, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng -1.55% na pagbaba sa index para sa isang linggo. Ang aming mga magical stocks ay hindi sumunod sa index at sa halip ay umakyat. Ang unang batch ay umakyat mula 195.66k pesos hanggang 196.85k pesos o isang 0.61% na gain sa aming investment. Ang pangalawang batch ay tumaas din mula 165.58k pesos hanggang 165.97k pesos, katumbas ng 0.23% na pagtaas sa aming investment. Sa pangkalahatan, ang kabuuang kita ng aming magical stocks ay umakyat mula 20.52k pesos hanggang sa 22.10k pesos. I-update namin ang una at pangalawang batch ng magical stocks kasama ang November 2020, December 2020, February 2021, at March 2021 experimental magical stocks para sa video ngayong linggo. Ang DMC, GTCAP, at SECB ay may dividend declaration, at tatalakayin namin ang mga ito patungo sa pagtatapos ng video. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Talakayin muna natin ang performance ng November experimental magical stocks mula March 26, 2021, hanggang March 31, 2021. Narito ang aming worksheet para sa aming November experimental magical stocks. Ang top performer ay SECB pa rin na nakakakuha ng 8.52% na gain, at ang top loser ay ang MPI na losing ng -9.66%. Wala pa rin kaming signal ng sell para sa bawat isa sa limang mga experimental stock. Tingnan natin ang trend na sinimulan nating i-monitor noong November 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -8.72% hanggang -10.14%, losing ng -1.42%. Ang mga experimental magical stocks, gayunpaman, ay umakyat mula sa -2.80% hanggang -2.43%, nakakakuha ng 0.37% na gain. Ang index at eksperimento ay nasa ibaba pa rin ng linya ng benchmark. Gayunpaman, ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 7.70% nitong March 31, 2021, na nagmula sa 5.92% noong March 26, 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng December experimental magical stocks mula March 26, 2021, hanggang March 31, 2021. Narito ang aming worksheet para sa aming December experimental magical stocks. Ang FGen pa rin ang top performer na nakakakuha ng 6.74% na gain, habang ang top loser ay ang TEL na losing ngayon ng -10.94%. Wala pa rin kaming signal ng sell para sa bawat isa sa limang mga experimental stock. Tingnan natin ang trend ng eksperimento, na inihahambing namin kumpara sa PSE Index simula December 18, 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula sa -10.01% hanggang -11.41%, losing ng -1.40%. Ang mga experimental magical stocks ay bumaba din mula sa -3.41% hanggang -3.67%, losing ng -0.26%. Ang index at eksperimento ay nasa ibaba pa rin ng linya ng benchmark. Gayunpaman, ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may agwat na 7.74% nitong March 31, 2021, na nagmula sa 6.61% noong March 26, 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng February experimental magical stocks mula March 26, 2021, hanggang March 31, 2021. Narito ang aming worksheet para sa mga experimental stock. Ang top performer ay SCC na nakakakuha pa rin ng 7.10% na gain,
at ang top loser ay VLL na losing ng minus 11.58%. Wala pa rin kaming signal ng sell para sa bawat isa sa 5 mga experimental stock. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula minus 5.51% hanggang minus 6.98%, losing ng minus 1.47%. Ang mga experimental magical stocks ay umakyat naman mula minus 4.38% hanggang minus 3.88%, na nakakuha ng 0.51% na gain. Ang index at eksperimento ay nasa ibaba pa rin ng linya ng benchmark. Gayunpaman, ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 3.10% ngayong March 31, 2021, na nagmula sa 1.13% noong March 26, 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula March 26, 2021, hanggang March 31, 2021. Narito ang aming worksheet para sa mga experimental stock. Ang top performer ay DMC na nakakakuha ng 11.0% na gain, at ang top loser ay ang MPI na losing ng minus 3.11%. Ang lahat ng mga stock ay nasa green maliban sa top loser na MPI. Wala kaming anumang signal ng sell para sa bawat isa sa 5 mga experimental stock. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula sa 1.69% hanggang 0.11%, losing ng minus 1.58%. Ang mga experimental magical stocks, gayunpaman, ay tumaas mula sa 2.61% hanggang 2.81%, na nakakuha ng 0.20% na gain. Ang index at eksperimento ay nasa itaas ng linya ng benchmark. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 2.70% ngayong March 31, 2021, na nagmula sa 0.92% noong March 26, 2021. Para sa aming update sa dividend, idineklara ng DMC ang isang 0.13 pesos na regular cash dividend bawat share at isang 0.35 pesos na special cash dividend bawat share na babayaran sa April 26, 2021. Sa aming pagbili ng 4.19 pesos bawat share, ang aming dividend yield ay katumbas ng 11.46%. Ipinahayag din ng GTCAP ang isang 3.00 pesos cash dividend bawat share na babayaran sa April 21, 2021. Sa aming pagbili ng 405.0 pesos bawat share, ang aming dividend yield ay katumbas ng 0.74% para sa quarter na ito. Idineklara din ng SECB ang isang 1.00 pesos na regular cash dividend bawat share at isang 0.50 pesos na special cash dividend bawat share na babayaran sa April 29, 2021. Sa aming pagbili ng 91.00 pesos bawat share, ang aming dividend yield ay katumbas ng 1.65%. Narito ang worksheet ng aming una at pangalawang batch ng magical stocks. Ang unang batch ay naka-green, habang ang pangalawang batch ay mayroong isang green sa listahan, na kung saan ay SCC. Idinagdag namin ang dividend payment para sa MPI sa 547.20 pesos, AEV sa 737.10 pesos, at AP sa 1,071.00 pesos sa aming worksheet. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng mga magical stocks ay nakakakuha ng 30.03% na gain na nagmula sa 29.25%, habang ang pangalawang batch ay losing ng minus 12.47%, nagmula sa minus 12.67% noong nakaraang linggo. Sa pangkalahatan, sa investment na 300,277.07 pesos, ang kasalukuyang halaga ng aming investment ay 322,103.44 pesos, katumbas ng 7.27% na nagmula sa 6.74%. Mayroon pa kaming mahusay na unang batch ng mga magical stocks at isang dividend-paying na pangalawang batch. Iyan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng trend para sa una at ikalawang batch ng mga magical stocks at ang apat na experimental stocks. Quote, "It's not what we do once in a while that shapes our lives. It's what we do consistently." Unquote, Tony Robbins.
See you in the following video. Have a great day ahead.